pwede ka nang man-thirst-trap. Ayusin mo yung aura mo. Yan yung softest way para lumandi. Bibigay ko ang 3 diskarte para magka-love life ka naman ngayong Pasko. Diba? Kasi taon-taon na lang. Mag-isa ka, taon-taon na lang. Single ka, taon-taon na lang. Ang lamig ng Pasko mo. Kung gusto mo magka-jowa ngayong Pasko, lumabas ka. Hindi yan mga ngaruling, yung love life, yung partner, yung jowa. Hindi. Dapat mong kumilos kapag ikaw ay nagsimbang gabi, diba? Malay mo, yung kasama mo sa pila. Pwede rin naman kung mahilig ka sa tindera. Merong mga nagtitinda dyan ng sampagitan na talaga nga namang ang ganda ng ngiti. Diba? Wow. I-upgrade mo ang iyong lifestyle. Magpasarap ka at talagang makita mo na confident ka at gusto mo na talaga yung nakikita mo sa salamin. That would be the time pwede ka nang man-thirst-trap. Pwede na yan para makahanap ka at makakolekta ka o makabingwit pala. Grabe naman yung kolekta, ang dami. Pangatlo't panghuli, kung gusto mong magka-jowa, ayusin mo yung aura mo. Yan yung softest way para lumandi. Wow! Parang light ng aura nito Grabe yung aura nito. Parang ang bait Parang green flag to Kaya kapag nakita nyo ako in person, ayun yung definition ng light aura at tamang aura. Makahabol ngayong Pasko. Diba? Ang hirap kapag wala kang bimbang. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.